Kaya ang My Hero Academia Chapter 401 ay sa wakas na ilabas, at ito ay dumating sa thrilling na finale ng showdown ni All Might at All For One, at ating sasabihin na hindi lahat ay nagawang lumabas ng buhay, at ito ay malungkot na linggo para sa mga shonen characters. Kaya hindi na natin papatagalin ito, tayo at sisisid sa My Hero Academia Chapter 401 na may pamagat na The Lunatic, ang chapter na ito ay nagsimula kung saan natapos ang nakaraang chapter na kung saan parehong sina Stain at All Might ay dalidaling subukang tapusin si All 41 na ngayon ay hindi makagalaw habang ito ay nangyayari, ito ay naipaliwanag na pagkatapos na marinig ang pag-uusap ni Ida at Shoto kay All Might, hinulaan ni Stain na may plano si All Might na labanan si All for One nang nag-iisa, kaya siya ay mabilis na pumunta sa kinaroroonan ng duo na may hangaring tulungan ang dating number one hero. Ito din ay interesante at mukhang creepy na sabihin na para masiguradong ang dugo na kanyang didilaan sa debris ay hindi aksidenteng kay All Might, ito ay inamoy ni Stain, at kinumpirma na ito ay hindi amoy ni All Might na kanyang nakatagpo sa kamino. Kaya ito ay parang bahagi ng kanyang quirk o kung siya ay isang psycho, pero ano paman, ang kwento ay napunta sa laban kung saan si Stain ay mabilis na patungo kay All for One na pinagtataka kung naintindihan ni All Might ang ibig niyang sabihin noong panahon ng kanilang pag-uusap sa Kamino. Kung naintindihan niya ito sinusubukan ni Stain na ipaalam kay All Might na pahalagahan niya ang kanyang sariling buhay at ipagpatuloy na labanan ang kamatayan para siya ay manatiling simbolo ng kapayapaan na kailangan ng mga tao. At sa hindi pangkaraniwan na at tila nagawang mabasa ni All Might ang isipan ni Stain, tinawag niya si Stain at sinabing naintindihan niya ito, at nang magkasama, parehong sina Stain at All Might ay naghahandang pakawalan ang kanilang final attack kay All For One, habang ang dalawa ay magkasamang isinigaw ang I am here. Bagaman interesanteng sabihin na sa Japanese text ang parehong karakter ay sinabi ang pangungusap ng naiiba, sinabi ni All Might ang kanyang karaniwang formal na paraan na Watashi Gakita, at si Stain naman ay sinabi ito ng Ore Gakita. Gayunpaman, habang ang sandaling ito ay masasabing epic, sa anumang paraan ito ay hindi pa rin sapat para mapigilan ang Demon King, sa sandaling ang dalawa ay mai-connecta ang kanilang atake, ginamit ni all for one ang kanyang quirk na forced activation at phlebotomy na nagdulot kay all for one para sumabog habang ang lahat ng kanyang dugo ay umalis sa kanyang katawan. Para sabihin, ang salitang phlebotomy ay nanggaling sa procedure ng paggamit ng isang tao ng karayom para kumuha ng dugo sa kanilang ugat, pagkatapos nagpatuloy na sinabi ni All for One na alam niyang si Stain ay gagawa ng isang bagay laban sa kanya, dahil tanging siya lamang ang inmate na umalis sa third arrows at hindi sumali sa pangkat ni All for One, kaya siya ay gumawa ng plano para kunin ang kanyang core. Pagkatapos inactivate ni all 41 one ang kanyang antigen modification quirk para palitan ang komposisyon ng kanyang dugo, inaalis ang epekto ng quirk ni Stain habang hinahadlangan din siya sa paggamit ng anumang ibang dugo sa battlefield para pahintuin siyang muli. Sinabi din ni All Might na ang dahilan kung bakit siya ay may ganitong mga quirk ay dahil ang pagtakas ng hindi nag-iiwan ng ebidensya ang susi para manatiling makatago ng ilang mga taon, at habang ang lahat ng kanyang dugo ay muling bumabalik sa kanyang katawan, isang malaking bunganga ang lumabas sa kanyang likuran at kinagat ang katawan ni Stain. Habang si Stain ay labis ang pagdurugo mula sa atake na ito, si All for One ay nagsimulang hamakin si Stain sa pamamagitan ng pagsalamat sa kanya sa pagpalit niya ng kanyang dugo, habang ito ay nagpalinaw sa kanyang ulo at nagpalamig sa kanya. Si All Might na pinapanood si Stain na nadudurog ng ganito ay tinawag ang hero killer, pero bago niya marating ang kinaroroonan ng dalawa inihagis ni All for One si Stain sa ibayo ng lungsod na tumago sa ilang mga gusali. Pagkatapos iniwan ni All for One si All Might at sinundan si Stain, pagkatapos makikita natin si Stain na duguan at durog na tao, alalahanin natin na siya ay walang support item o quirk para mabawasan ang impact siya ay nakahiga na nasa bingit ng kamatayan sa gilid ng isang gusali. Pagkatapos nagpatuloy si All for One na amini na si Stain ay importante kay Shigaraki at sa paglago ng League of Villain, pero sa katutuhanan pagkatapos nito ang kanyang tungkulin sa kwento ay natapos. Gayunpaman, pinabulaanan ni Stein ito na sinasabing silang lahat ay bahagi ng isang malaking kwento kaysa kay All for One, ipinagpatuloy niyang sabihin na bagaman hindi niya natapos ang high school sa panunood kay All Might, na pag-aralan niya ang tunay na ibig sabihin ng pagiging isang hero, habang itinataas ang kanyang kamay sa ere habang sinasabi ang salitang ipanalo mo ito at patuloy na mabuhay. Sa sandaling ito, itinaas ni All For One ang kanyang kamay at si All Might ay lumilipad patungo sa eksena na isinisigaw ang kanyang pangalan, habang si All For One ay nagpakawala ng nakakamatay na suntok kay Stain na nagdulot para ang dugo ay tumalsik sa paligid ng kinaroroonan ng Hero Killer. Tila ito ang katapusan ng hero killer na si Stain, at pagkatapos ng atake na ito, mabilis na tumalikod si All for One kay All Might at inatake niya ito ng isang hyper-concentrated beam na enerhiya, ito ay isang atake na siguradong tatapos sa hero, pero sa himalang sandali ang kakaunting natitirang bahagi ng Hercules ay pinigilan ng atake na kinukuha ang ilang pinsala para sa kanya habang sinasabi kay All Might na patuloy na mabuhay. At ang sumunod dito ay ang chapter ay gumawa ng pagliko, habang ang sumunod na ating nakita ay isang dugo ang All Might na nakahiga sa lupa habang si Nana Shimura ay lumuhod sa kanya, at sinabi sa kanya na tumayo. Si All Might ay nagtaka kung paanong ang kanyang master ay nandito, hanggang nakita niya ang imahe ni Sir Knight ay, at dito kung saan napagtanto niya na ang mga tao na kanyang nakikita ay pawang mga guni-guni lamang, ito ay ginawa ng kanyang katawan na may tangkang i-encourage siya para patuloy na makipaglaban. Pagkatapos ang kwento ay napunta sa realidad kung saan makikita natin si All Might na nakahiga at duguan sa lupa, ang lahat ng kanyang support item ay wala na, at hindi na niya maramdaman ang kanyang mga paa. Pero sa kabila ng lahat ng ito para igalang ang dumating bago siya sa anumang paraan na gawa niyang makabuo ng sapat na lakas para magsimulang gumapang at habang ginagawa ito, sa isang nakakatakot ng ngiti sa kanyang mukha isinigaw niya kay All for One na hindi pa ako patay, halika dito. Gayunpaman, sa unang pagkakataon sa laban na ito ang kanyang atensyon ay nawala kay All Might, habang makikita natin siyang tumitingin sa malayo, tinitingnan niya ang nahuhulog na UA at ang dalawang sealhouts na naglalaban sa ibaba. Habang binabalaan ni Sukauchi ang lahat na si All For One ay sa wakas na sa malapit maari na niya ngayon gamitin ang kanyang Go Teleportation Quirk para pumunta kay Shigaraki, katapusan ng chapter. Kung nagustuhan mo ang video, ay huwag kakalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel para sa iba pang anime content. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod kong video.